Tingin silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nilang iyong ilaw. Ngayon nga ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. May kikwento ako sa inyo, storya ng isang adik. Lumilipad na naman ang isip ko, para mamamay na sa kalangitan. Sa tuwing sumaray, aking matitikman. Hindi lahat ng mahirap. Mag-isip sa umaga, parang ayaw kong bumangon. Ayaw ko nang maligo, tapos na ako pahapon. Sinag-almusal, binabagalan, lumamon. Hindi natutuwa kahit padagdagan ng baon. Palaging walang kibo, tahimik sa tabi. Hindi ako nakatulog na magdamag buong gabi. Bilisan mo ng kumilos, baka ka mahuli. Anak, bakit ka tulala? Lumalamig na ang kape. Di ko an- Maraming tao ang nagiging masama nang di sinasadya. Hindi ko rin to gusto. Kabaliktaran ng swerte. Mukha lang inosente pero pwede magrebelde. Ginagawa kong apre ang bawat mga duwende. Kung minsan ang kulay-pulay, ginagawa kong bete. Nakasagutan ko si nanay, si utol na kaaway. Hindi na ako umuwi ng bahay. Nagpunta sa kapitbahay, nakitulog, nakitambay. Nakiusog, nakibagay, nakiusok, nakitagay. Sana ba ako kanino? Si inay di makatulog, magdamag, nag-alala. Uuwi ka ng umaga, hihingi ka lang ng pera. Pag di ka nabigyan, sa galit halos magwala ka. At sasabihin pa sa iyong ina na walang kwenta. Ang matindi pa tol, talagang walang konsensya. Halos harap-harapan kung murahin ang ina. Nang ikaw ay lumayo, ang iyong ina ay yumuko. Yakap ang larawan mo't luha ay tumutulo. Ngunit may bagay na lingid sa iyong kaisipan. Ang iyong ina pala may tinatagong karamdaman. Sa lahat ng iyong kailangan, baguhin na ang lahat habang maaga pa. Maraming tao ang nagiging masama nang di sinasadya. Hindi ko rin to gusto. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa kanya.